Hello guys, welcome back to my channel. For today's video po ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng PayPal account kahit walang debit card. Sa hindi pa nakakaalam tungkol kay PayPal, si PayPal po ay isang online wallet kung saan pwede po tayong makatanggap ng pera worldwide. Tumatanggap po si PayPal ng iba't ibang currency like US dollar, euro, peso, and many more. Pwede rin tayong mag-transfer ng pera from PayPal to banks at e-wallets like GCash. Meron din silang bonus rewards. Ang kailangan mo lang gawin is mag-invite ng friends para gumawa ng PayPal account. You can earn up to $10 per invited friend. Pero limited lang po ang nabibigyan ng chance na ito. Si PayPal ang pipili kung sino ang kanyang bibigyan. Para po makagawa ng account, kailangan lang nating mag-register sa kanilang website, which is www.paypal.com or through PayPal app. Tapos kapag nandito na tayo sa mismong website, i-click lang natin yung sign up. Ayan. Personal account yung ating pipiliin. Click next. Kailangan na natin tong fill upan. So, gusto ko yung both of the above. Then, click next. Then, ilagay lang natin yung ating active mobile phone number dito. Then, next. So, ilalagay natin yung verification code na sinend ni PayPal sa atin dito. So, next is ilalagay natin yung ating active email address, first name, middle name, last name, and mag-create ka ng yung password, then i-repeat nyo nga yung password. So, natapos na nating fill upan. So, click next. So, ilagay lang natin yung ating country dito, which is Philippines. Then, yung date of birth. Then, mag-select lang tayo dito kung anong ID ang gusto natin. Then, lagay nyo dito ang ID number. Tapos, ang tinitirhan nyo. Then, barangay, municipality. Then, zip code. And lastly, yung region ninyo. Tapos, i-click nyo yung box na to. So, natapos na po natin fill upan yung hinihingi ni PayPal. So, i-click lang natin yung agree and create account. So, ayan po, nakagawa na po tayo ng account. So, click lang natin yung get started. So, kailangan muna nating i-confirm yung ating email address. So, click natin yung notification, ayan. Then, click confirm email address. Tapos, ma-redirect tayo dito. So, send email. So, punta tayo sa ating Gmail account. Confirm email address. Okay po, tapos na po natin gawin ang ating account. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please give me a like and subscribe to my channel and turn on the notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload.
So, it's all for today. Goodbye!